Mga ka-viewers, welcome back to our YouTube channel. Guys, ngayon nandito po kami kay Borromeo area sa may Signal Village. Sa isang apartment po ito kung saan gagawin po namin dito is maglalagay ng hamba para sa swing door. Swing door jamb na made of aluminum. So, ang sukat po ng pinto ng mayari ng apartment ito guys is 80 cm width by 210 cm height. Standard lang po, normally sa mga bahay o mga apartments. So yan, dalawang hamba po yan sa bawat sides saka sa pinaka-top nya. So yung paglalagay po nito guys is kailangan po malipil po yung tayo nya, kabilaan pati yung sa taas na nakahiga. Lahat po yan nakalipil. So once na malipil po yung mga framing natin guys, dyan na po umpisa natin yung pagdidrill sa semento para mailagay natin yung pag-tox. Kasi yung fixing ng door, ng swing door nito guys ay madali lang po. Ito-tox lang po siya, i-screw lang. So ito po yung room ng isang apartment guys, medyo colorful po siya. As you can see naman sa mga ilaw na medyo maartik po yung titira dito, hindi ko alam kung babae o lalaki. So medyo maliwanag, medyo finish na po ito, malapit na. Yan. At dito po yung pinaka-hallway niya. Ito po yung pinaka-hallway ng apartment ni Borromeo. Medyo modelo po siya na building. 4-story po ito. Bawat room po niya may mga aircon po naka-built-in. Ito yung pinaka-hallway niya. Ito yung stairs niya paakyat hanggang pababa. Ayan, yun. So ito po yun, yung stairs na paakyat ng 4th floor. Sa ngayon guys, nandito po tayo sa 3rd floor. Kasi ito po yung request ng client natin na unahin paglagay yung 3rd floor ng pinto dahil in fact lilipat na po sila sa Monday. Yun po sabi nila earlier. Ikakat lang po siya sa required na length, tapos i-join po bawat sa corner sa taas, and then i-fix po siya. Kailangan nakatayo, nakalibel po ng maayos para yung swing door hindi po mahirap ikabit, para ma-align din siya kasi. So yun po guys, mayroon po siya pinaka-balcony sa labas, may railing po siya na made of stainless para pagtampahin po ng nakatira sa kwarto na. So yan lang po topic natin sa araw na to guys. So don't forget to like and share and click the subscribe and also the bell button to notify you for our incoming next videos. So thank you for watching. Have a nice day.